Pero lang akong tanong sa'yo. Joke lang yun sa atin. Anong pagkakaiba sa itlog sa balot? Pare, Pare, pero lang akong tanong sa'yo. Joke lang yun sa atin. Anong pagkakaiba sa itlog sa balot? Sinulan nyo na lang, pabrikan kami lang sa... pare, ang itlog, ang pagkaiba sa itlog, tinalaga sa umaga, pinipito, nahalo sa talong, lat, Tapos, masarap yun pare, masustansya. Ang pagkaiba naman sa balot pare, tinitinda sa gabi, may balahibo ng loob, Oh my God! Wow! kinakain sa gabi, kaya masarap ipares daw sa gabi pare, pagpalakas ng yung pagkakaiba sa balot sa itlog. Ang itlog pare, alam mo, nasa labas yung balahibo. Tapos, ang balot naman, nasa loob ang balahibo. Yun pare, ilang taon ka naman pare? Yun pare.